Baba, nasasakal ka ba? Then, Ang bata kasi to eh. Alright. So, last time I cut your hair was, my gosh, once ko lang kinat yung hair niya, tapos hindi ko na ginawa ulit kasi sobrang kaba ko, hindi ko na kayang gawin. But because of what's going on around us ngayon, sarado lahat ng barber shops, walang choice kundi gagawin ko. So, good luck. Okay? Pagka grown-ups hair, start with the biggest clipper, yung pinakamahaba. Alright, so I'll start off once again, parting the hair. Kasi muna natin. Susundan ko lang kung anong ginawa ng barber mo. Para hindi tayo. Diyan ba yung line? I thought it's on the other side. No. I'll just cut here and here. Ba? Magaling oh. Hindi na. Tahimik na ako. Magaling eh. Teka lang. Tip number 1, if you'll ask your wifey to do this for you, make sure hindi siya bad mood. Or make sure hindi siya galit sa'yo. Kasi problema yan. Malalaman mo sa resulta ng haircut mo kung bati na kayo or hindi pa. So, ngayon malalaman mo kung bati na kami. Bait pagtulog. Bait talaga. Sobra. Okay. Okay na yan. Masyadong pag masyadong ginagandahan, tumatagal tayo. Mabilisan lang. Ayan. Number 4. Always make sure that you put the right number kasi isang mali lang, magbabago na lahat. This is clipper number 3. Right ear. One and a half. Number 1. Alright, we're good on that part. Let's start the back. Ito na tayo. Huli yung harapan natin. Dito, we'll start with 5. Okay, here's number 4. And number 2.
Alright, next. Yung front na lang ng hair. Dali na lang yan. Ganyan na lang. Ayun lang. Gusto mo pa ba itong gupitan? Hindi na babawasan mo. Hindi ako yun. I think okay na yan. I think okay na yan. Kung gusto mo na pasoltero na yan, no? Kasi yung dating ginawa sa inyo, mahapat yun sa top, no? Tapos kung gusto mo i-side yan, ganyan lang dati hair mo, di ba? You like it? Ang bayad ka. Alright, so that's the finished product. No. Okay, ito yung ni-request niyang haircut. Thank God, feeling ko naman nagawa ko siya ng maayos. Yes. Sa palagay mo ba nagawa ko ng maayos? Galing. Anong gusto mo ibayad ko sa'yo? Cash? Card? Yun eh. Nurse sa umaga, barbero sa gabi. Siyempre, pag nag-asawa ka, dapat maraming skills. Grabe yun. In case of corona. Exact what? Anong skills na pang wifey ang okay lang na wala ako? Medyo marunong naman, mabagal lang magluto.